Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo TV, Philippines. Live! Okay. Ngayon po, lunes na lunes, akala ko happy. Akala ko magandang panahon pero nakakainit po ng ulo itong uh, mga imporser ng MMDA. Oh, Good morning po, Chairman uh, Artes ng MMDA. Nako. Ito talaga mga kwan na ito, mabubwisit ka talaga. Ha? Ah, dalawang beses na, kanina pag, uh, ah, po natin ng umaga, aba ay eh, may nakadikit na naman na citation ticket, yung kanilang U UOBR. Ha? Ah, ang violation po, illegally parked, ah, unattended. Ay eh, Diyos Maria, saan ka naman nakakita na yung sasakyan mo ay nakaparada sa parking area, provided by the city government, pagkatapos i-charge icha kang violation, illegal parking. Aba ay nakakabuisit lunis na lunis. Ha? Attention na uh, Chairman Don Artes ng MMDA. Uh, medyo medyo turuan niyo po itong mga uh, enforcer ninyo. Ha? Saan ka naman nakakita? Nasa designated parking area. Titikitan mo ng illegal parking, Nako, ay eh, talagang mabubuisit ka dito sa mga walang hiyang ito. Ha? Dalawang beses na nung isang araw at ngayon pong araw. Dalawang tikit na ang ating nakuha. Ano to? Pamimersonal? Pangaharas? O talagang after lang kayo sa komisyon, dalawang libo po ang, pa ang parking penalty pag illegally park. Aba, ay, eh, saan ka naman nakakita? Na imbes na kayo ay makatulong, nagpapahirap pa kayo sa taong bayan. Ha? Kaya Sinulatan na po natin si Chairman Artes da Hingil po dito sa bagay na ito. Eh ilang sasakyan ang nakaparada diyan? Yan ay parking area. Alam niyo ho, noong unang uh, uh, mapunta tayo dito sa area na ito, dito ito sa May Delta, doon po sa hindi nakakaalam, yung uh, kahabaan ng West Avenue. Meron po ditong parking area, parking space provided by the city government, pinaganda ng city government eh, inokupa po ng DMCI, binakuran nila na halos agad na po sa kalsada. Namumroblema tuloy yung mga kababayan nating motorista na gustong magpark, wala pong maparkingan. Eh, kitang-kita po natin na yung parking space na yan, eh, inokupa po nitong establishment na ito na wala pa naman kinokonstruct na building pero binakura na nila. Sumulat po tayo kay Mayor Joy Belmonte. Salamat naman Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Pagkat uh, yung pong ating sulat, pinagbigyan po tayo. Pinapuntahan agad ng City Engineering ng Quezon City at tiningnan po nila yung sitwasyon. Aba, ay eh, talaga namang inuko pa po ng bakod. Ano? Sinako po ng DMCI. Ang ginawa po nila, pinaatras po ang bakod. Ano? upang mabigyang daan yung po mga gustong magpark. Uh, ah, medyo maluang po yung parking space at hindi po nakakaabala sa ating pong kalsada. Ngayon nung may atras na po yan, ibinalik po sa publiko ang parking space na yan kaya doon po kami nagpaparada. Ang problema, eh, kailangan pa ba na tayo po ang sumulat sa Quezon City Government para iatras po nila yung bakod para magamit po bilang parking space. Dapat ay trabaho po ito nito mga lintek na itong mga importer na ito na, na, nakikita nila. Sila na dapat ang nakipag-coordinate sa City Hall. Tayo pa ang gumawa ng paraan para po ma mai atras ano yung bakod at naging ibinalik po bilang parking space. Ngayon, diyan po kami nakaparada. Abay, bakit ka ma-charge macha ng illegal park? Illegally park? Ha? Tingnan mo nga, Chairman Artes, ang, ang sitwasyon kung ito ay tama o hindi. At kung hindi po tama, aalisin po namin yung aming mga sasakitan. Pero sa aming pong palagay, parking space provided by the city government, ginastosan po ng people's money yan. Ngayon, ang nag, ang nag uh, coordinate po sa City Hall, ang Citizens Crime Watch. Kaya nai-attress po yan. But ang problema, Ah, saan dadaan yung mga pedestrian? Natural, wala namang space para po sa pedestrian. Meron pong space para sa pedestrian. But still, sako pa po nitong bakod na ito, nasa loob pa, pa rin po ng bakod. Ito ang dapat na asikasuhin ng mga enforcer nitong mga buwisit. Ha? Ito ang dapat na asikasuhin nila na mabigyan ng daanan pagkat provided po ng city government yung pathwalk ano yung pathway pero nababakuran eh bakit hindi mo tikita yung DMCI at tayo ang titikitan mo ng illegally park na nakaparking sa tamang parking area ay eh, talaga naman lunes na lunis nakakabwisit kayo ha so attention chairman artes may sulat na po kami sa inyo ah uh, hinggil po dito sa bagay na ito at sana eh po ninyo ng atensyon itong itong bagay na ito ignorante itong buwisit na itong enforcer na ito ha paano ka i-charge ng illegally park kung ikaw ay nakaparada sa parking area? Abay, sandamakmak na bobo itong enforcer na ito. Ha? Kunin mo nga yung pangalan DJ na enforcer na yan at pangalan natin dito sa programa natin. Ang visit na yan. Sige. alam uh, alamin po natin kung anong magiging reaction po ni Chairman artist dito po sa ating reklamo. Ay napakarami pong sasakyan eh. Ha? Ang daming nakaparada. Ginagawa pa nga yan na para dahan ng mga masadang jeep pero hindi naman tikitan. Bakit yung maayos na nakapark, yun po ang titikitan ninyo, mga buwisit kayo. Ha? So hihintayin ko po ang sagot o action ni Chairman Artist. Ang hingil po dito sa bagay na ito. At talaga namang Lunes na Lunes. Ako nakakabuwisit kayo, ha? Nakaka-stress. Oh, sige, ha? alisin na muna natin yung stress natin. Ha? Hihintayin ko po yung ano ni yung sagot po ni Chairman Artes dito po sa ating uh, reklamo na sinulat po natin sa kanya ngayon. Uh, papunta na po dyan sa inyong opisina, sa inyong tanggapan, uh, Chairman Artes yung pong ating reklamo. Nakakabuy talaga ito, ano? lunes na lunes. Ah, uh, dapat nag-uusap tayo ng napakagandang mga bagay pagkat lunes. Nasisimulan po ang ating araw init ng ulo. Ah, uh, bueno, ito naman ay napapag-usapan lang po natin pagkat marami pong apektado dito. Sa ginagawan gawa nitong mga ignoranteng mga traffic enforcer na ito na nag-i-enforce ng uh, ng uh, uh, mga traffic uh, ano uh, dapat yung safety ng atin po mga motorista at tinitingnan niyo rin hindi yung komisyon niyo Magkano ba ang komisyon ng isang traffic enforcer sa mga fines, sa mga penalties? Aba ay talaga naman uh, nakaka-stress kayo, Lunes na Lunes. ah uh, Sige, uh, babalikan natin po itong issue na ito at nang a uh, matuto itong mga importer nito na mga nakakabuisset na lunis na lunis. Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margot TV Philippines, live.